Gandang umaga mga kalaag. Nandito tayo ngayon sa Barangay Tuburan, lungsod ng Tuburan, no? Probinsya ng Cebu. Ito ang kanilang lumang simbahan, guys. Napakalaki nito, guys. Ito ang kanilang pinakasentro, guys. Ito ang kabisira. Oy. Unique tong simbahan la, guys. O yun, tingnan nyo, guys, ano, may net para sa ano, para ito sa ano, sa parang lambat. Exactly 12 o'clock, guys, tumunog ang kampana. Dinig niyo, guys. Dinig niyo kampana yung 12 o'clock. June 13 at 14, no? Bago pa lang ito next pista, guys. Kampanaryo, guys. Salamat, guys, sa inyong panonood. Laki ng grounds nila dito, guys. Titinda ng kandila. Maraming salamat sa inyong lahat.